Magkaibahan mo yan sa custodial facility kang Pasado alauna in medyo yung pagkaabot ng sultan. Sinabi ni Guerrero ang exemption sa investigation. kanayo ang apektado kang Newsway. Sa headlines kan mga barata, mga barangay sa syudad kang Naga may pinapapreparar kang CDRRMO sa epekto kang maraot na panahon. Barangay Environment Monitoring Team dakulang tabang sa Solid Waste Management Office kang Naga. Uplan Galugad kang Magaraw Municipal Police Station epektibo sa pagmantiner kan pasi orden. Mga atleta kan Bicol na mapapalaban sa 2026 National Prisaa, lagduan ang pagpreparar. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Punpakan sa ugma, nagpaluwas na ning amay na patanid ang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang City Disaster Risk Reduction and Management Council dapit sa posibleng epekto kang binabantayang low pressure area na pag naglaog sa Philippine Area of Responsibility aapo dun ining bagyong Kaloy. Maski day subuot malandfall ang nasabing bagyo, pwedeng magdara ini ning pag-uuran na pwedeng magkausa ning pagbabaha. Huli ka ini, inabisuhan ang mga residentes na ipasiguro ang sa indang mga bubong, linigan ang mga drainage system para makabuelo subuot ang pagdalihig kang tubig asin i-report sa mga opisyal kang barangay kung igwang mga nakakabara sa mga kanal sa saindang mga sakop na lugar. Mientras tanto, pinanginutan man ni Police Lieutenant Colonel Joseph Engero ang mustering of troops asin inspection kan mga search and rescue equipment kang Naga City Police Office kan suugma bilang pagpreparar ngunya na subuot palaugo na ang panahon ning tig-uran. Paglaog kang mga bagyo, posibleng linog asin ang padagos na pag-alboruto kang bulkang Mayon. Parti subot ini kang pagpreparar kang Naga City Police Office. Padagos sa mga barata, Solid Waste Management Office nangangaiponing kadagdagan na katuwang para mag-monitor kang kamugtakan kang kapalibutan sa mga barangay kan Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang 27 na barangay sa syudad kang Naga, kinakaipuan ng Appointed Barangay Environment Monitor o BEM na maging katabang kang Solid Waste Management Office. Sa tabang kang mga BEM, mapapakaray ang mga linkages hali sa programa kang SWMO pasiring sa mga barangay, urog na sa pagmonitor kang kalinigan sa saindang lugar. Trabaho kan mga barangay environment monitor na repasuhon ang kalidad kang kapalibutan sa kanya-kanyang barangay. Sigon ki Engineer Joel Martin, saro sa kaipuan tutukan kan mga ini ang manungod sa mga recyclable plastic residual na yaon sa mga eskinita. Gawa na pong garo-garo 11 o 12 na nagpartisipar. Si budget po para dyan, downloaded na po sa opisina mi. Dapat po nga rin nagpo niyan kang March 1. Pero si iba kaya, garo naghahanap kan si i-appoint. Kaya igahalat mi pa man si remaining. Ini na pong paagi kung paano mas mapakaray maging epektibo si proseso po kang paghiling kan si kalinigan. Pari po ang ginigibo mi sa SWMO. Tangani po na mas mapakaray asin maging epektibo po si pag-implement kan si mga project. Sa ngunyan, 12 pa lang na barangay ang igwang Appointed Barangay Environment Monitor na nagpasairaram ka sa bagong agas sa training para maging epektibo sa saindang trabaho. Mantang ang ibang barangay na mayo pa ang hinahalat ngunyan kang SWMO para makumpleto ang nasabing proyekto. Hilingon po si kalidad kang environment sa barangay. Ito po baga mga eskinita. Kaya may mga kasurunod din po yan na project na pag-iisip mi na ito bagang mga plastic recyclable, plastic residuals na yaon po sa mga eskinita. Pigihiling po na siguro kay po tawan ta naman ng pansin. Pag nahiling ta po kaya na mayong value si plastic. Yaon po yan dyan sa mga gilid-gilid sana, sa mga interior, sa mga agihan ng tubig na nagkakausap po baga ng pagbaha pag nakakaabot po sa tuyang mga drainages. Saro na po ito sa hihiling ng Barangay Environment Monitor. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Ang mga punong barangay sa syudad ng Naga ang nagpili sa mga pinag-appoint
na Barangay Environment Monitor o BEMM. Ang mga ini ang binisto kang city government sa irarom kang Solid Waste Management Office. Saro sa mga requirements para maging epektibo ang saindang posisyon, ang appointment letter halik sa barangay, accomplishment report, as in attendance kada bulan. Ini ang magiging basihan kang ahensya sa pagtaon ng 3,000 pesos na honorarium kada bulan para sa mga nasabing environment monitors. Ang appointment po, sigun po sa ordinansa, dapat hali sa barangay kapitan mismo, si council. Sila po ang ma-appoint para po ma-recognize kang city government sa paagi po kang SWMO. Ipapadala po sa muya si accomplishment report, inot si appointment na hali sa barangay, si accomplishment report po, si attendance, dadarahon po yan didisa sa itong opisina. Ngunyan po, ipaprocess na para po monthly matawan sindakan si honorarium na kaipuan po. Padagos sa mga barata. Pag-abot man sa sitwasyon kang basura sa syudad, sinabi ni Engineer Joel Martin na kung ordinaryong aldaw, mayo subuot problema sa basura ang syudad kang Naga. Alagad kung may mga darakulang okasyon o kalamidad, kinakaipuhan kang Solid Waste Management Office ang tabang kang mga barangay. Ini sa paagi kang Barangay Environment Monitor na iyong magiging extended arm kang SWMO sa pagsiguro kang kalinigan asin pagmanihar kang basura sa interong syudad sa mga arog kaining mga kritikal na pagkakataon. Sa ngunyan po, maray kita, pero pag may mga okasyon, may mga kalamidad, may mga activities, kaipuhan ta po ang tabang kang barangay. Padagos sa mga bareta, day pabor si City Councilor Elmer Baldemoro sa proposal na i-abolish ang sangguniang kabataan. Imbes, dapat subuot pakarayon ang training para sa mga nailihir na miyembro kang SK. Sinabi pa ni Konsehal Baldemoro na kung igwang napapasalang miyembro kang sangguniang kabataan, daiman subuot dapat makabali si mga naggigibong tultol kang nasabing organisasyon. Kung napapasala man po ang sarong SK, di dapat madamay itong iba dahil nakulman po itong nagiging maray ng mga lideres na halik sa sangguniang kabataan. Sa samuyang pagbabalik, Oplan Galugad kang PNP Magaraw, epektibo. Yan na siniba pag nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world.
With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students in turn are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kang mga bareta, pinagsugo ni Camarines Sur Governor El Rey Villaferte ang gabos na Local Disaster Risk Reduction and Management Councils na padagos i-diseminar ang mga weather advisories asin mag-andam. Pwede man subuot mag-implementar ng preemptive evacuation kung kinakaipuhan urog na sa mga lugar na pirning pinagbabaha. Ang PDRRMC asin mga LDRRMC ang pinagsugo na dapat pirming maging preparado. Pinapasiguro man ang linya ng komunikasyon asin may naka-duty na personahe sa kanya-kanyang emergency operation centers. Sa police report,
Oplan Galugad kang Magarao Municipal Police Station naging liabe para mapababa ang krimen asin iba pang insidente sa nasabing banwaan. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Puon kang higot na ipinautob kan Magarao Municipal Police Station ang Oplan Galugad, dakul subuot sinasitar kan PNP na nagbalgar sa Municipal Ordinance. Sa datos kan PNP Magarao, igwanin 42 na natawan ng citation ticket, nagabusman nag-comply sa LGU. Alagad nagbawas ini kan mga nagsurunod na aldaw matapos ang ginibong information dissemination kan PNP sa barangay. Sa inot na si Imano ma'am, talaga pong nag-abot sa puntong nag-warning muna kami. Pero kadakol kami ma'am nahiling, kadakol kaming na-caution na na nag-iirinam sa gilid kan tinampo. Huba, 10 oras ng banggi, nagbibidyo okay. 10 PM onwards talagang bawal. Sa itong mga minors na sa luwas. May mga natikitan po kami ma'am. May data kaming ginibo kaya na daily, piglalagmi po sa spreadsheet sa Google link ma'am. Forward mo sa sa Kamsur PPO. Dakol po naman sina tikitan and then gabos man sila ma'am nag-comply. Nagano man sila sa LGU kasi may ordinance number 2 series of 1983 ang LGU na until now ginagamit po 'yan. Sa mga succeeding na ma'am si Mana Aldaw, medyo nagbaba na kasi personally ma'am ako nag-iiba ko during night patrolling. Siguro ma'am dako lang tabang itong sa mga information dissemination sa barangay. Kapag nagba-barangay visitation kami, saroin sa tatakil me kapag na-invite kami sa barangay assembly. Kaya nahiling ma'am na pasaros pa pira-pira naman lang. More or less ma'am sa data ma'am siguro mga 42. Simula ka tong nagpuon ma'am si itong sa itong kasuguan ni Secretary Rimulya ma'am. Itong 42 na ito ma'am gabos man ito nakuha ang pangalan din gabos man nag-comply sa LGU. Kaya ba nandiyan ma'am si itong pigtawan meaning warning, stern warning. Kasi ang iba ma'am talagang sa nawindang ay ko pala arog kani. Pero araw man indang kung arog kayan ma'am. Susug ki Police Captain Mark Espanya, epektibo ang arog kay ning estilo hulit na dakulang tabang ini sa pagpababa kan krimen o insidente sa banwaan. May mga aldaw na subuot na zero incident ang listahan kan PNP na saro sa mga target kan PNP sa banwaan. Kaya daw magastos o mahal ang krudo, padagos ang pagpatrolyakan sa iyang mga personahe. Tubod ang opisyal, nakaipuan subuot mamatean kang komunidad ang maximum police visibility urog na kunbanggi. Very effective talaga ma'am. Kasi kung may hiling ta itong sa crime volume sa mga incident na nangyayari sa Arual daw. Sabihin tanganing may simana ma'am na mayong insidente. Maliban ma'am sa mga vehicular accident, traffic accident kasi dito man maiwasan yan mga quasi offense yan. Pero sa nahiling ko ma'am very effective ito. Kasi pag nag 10 PM onwards may na dapat mahiling ma'am na mga hobinis na sige pang lalakaw-lakaw sa Saka itong mga nag-iinom na aram na linda. Kung gusto man ninda mag-inom, malaw na sila duman sa mga harong ninda. Ang style ko digdi ma'am, hanggang aga yan, pero paralit-palit ma'am kasi may duty, may may duty patrollers kita. Gabos man na station ma'am, may mahiling itang police 24 hours na nasa MAC, itong Motorist Assistance Center. Ang ginigibo ko kayo ma'am, kung ang duty mo 10 to 12, magpatrolya ka. Ito naman mapalit ma'am ng 12 to 2, magpatrolya ka. Ito naman 2 to 4, magpatrolya ka. Balik, di baling makonsumo sa crudo, basta ang email lang po ma'am, zero incident ang mangyari. Kasi ang crudo ang diesel libre man lang sa LGU. Kaya gamitin mo sa pagpatrolya. Katuwang man kang Magarao Municipal Police Station ang mga force multipliers sa mga barangay kang nasabing banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado kang mga operatiba hali sa Police Regional Office 5. Ang akusado na si alias Chris, 54 anyos sa Barangay 3, Poblacion Vinsons, Camarines Norte, huli sa kasong statutory acts of lasciviousness na may piyansang 180,000 pesos. Nasa custody ngunyan kan Vinsons Municipal Police Station ang akusado na rank number 8 provincial most wanted person sa probinsya kang Camarines Norte. Padago sa mga bareta, pinagtawan linaw ni Professor Veronica Almase, Campus Administrator kang Polytechnic University of the Philippines, Ragay Campus kung taano ta may mga military vehicles kang mga nakaliis na aldaw sa laog kan sa indang eskwelahan. Sinabi ka ini na naghagad sinda ning tabang sa 9th Infantry Battalion as in 81st Infantry Battalion
para madara ang mga kagamitan na pinagdonar sa sainda. Sa tabang subuot kang military vehicles, salbadong nailipat ang mga pinagdonar sa PUP na mga kagamitan na hali sa Bangko Sentral ng Pilipinas as in Court of Appeals. Naghagad man ng dispensa si Profesor Almase sa nakriar na malain-lain na reaksyon. Gusto ko na rin pong samantalahin ang pagkakataon na ito para humingi ng paumanhin kung ang simpleng kahilingang ito ay nagdulot ng anumang pag-aalala o hindi pagkakaunawaan. Ang layunin lamang po nito ay makapaglingkod ng mas maayos, mas efficient, at may malasakit sa paggamit ng limited resources ng pamahalaan. Umaasa rin po ako na ang ganitong uri ng pagtutulungan ay hindi mabibigyan ng maling kahulugan, kundi makita bilang isang halimbawa ng tinatawag nating bayanihan sa loob ng pamahalaan, na kung saan ang iba't ibang ahensya ay nagkakaisa para sa iisang layunin. Sa huli, iisa lamang po ang ating adhikain, ang maglingkod sa ating mga tinatawag na iskolar ng bayan at sa sambayan ng Pilipino. At sa layuning ito, naniniwala po ako na ang Polytechnic University of the Philippines, specifically Ragay Campus at ang Armed Forces of the Philippines ay magkaagapay. Maraming salamat po at mabuhay ang serbisyong may malasakit sa bayan. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ang National ID Mobile Registration kang Philippine Statistic Authority para maserbisyohan subuot si mga mayo pang National ID. Sa agang Sabado, may satellite registration sa Municipal Covered Court sa poblasyon Iraya, Ragay, Camarines Sur, Comelec Building Municipal Compound, New Poblacion, Cabusao, Camarines Sur, Municipal Hall San Jose, Bombon, Camarines Sur, Covered Court Sagrada Pili, Camarines Sur, Barangay Hall San Agustin, Irigas City, Sangay Sports Complex, San Antonio, Sangay, Camarines Sur, asin sa Covered Court kang Barangay del Carmen, Lagunoy, Camarines Sur. Mayong pinagsayang na oras ang mga atletang Bicolano na yaon ng unyan sa siyudad kan Bacolod para sa 2026 National Prisaa. Sa saindang pag-abot, tulos man sindang nag-insayo, mientras na pinaghahalat ang pagpuon kang pakawat. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Dylan Talagtag. Puon kan mag-abot ang delegasyon kan Bicol Region na kinababalihan kan sobra sa 800 na atleta na mapahiling kan sa indang tibay sa National Prisaa 2026 nagigibuon sa siyudad kan Bacolod. Tulos nindang pigparagos ang pag-e-ensayo as in conditioning sa Mariano G. Medalla Integrated Schools kung sa insinda temporaryong madagos sa bilog na karawat. Di man ulang sa saindang ensayo ang pabago-bagong kamugtakan kan panahon. Bit-bit kan mga atleta ang kusog kan buot as in motivation na magpulinin kapanganahan para sa Region 5. Yung pinakita namin last year, mas dodoblein pa namin or kung pwede, kung kaya, triple yung trabaho sa loob ng court on all out sa lahat ng performance namin. Yung mindset po parang iba po last year kasi last year parang hindi pa kami graduating kaya medyo petiks kami last year tas na first time namin sa malayo yung Tugigaraw. Kaya ngayon mas po kami, mas nakapokus, nakalakin kung kailan graduating na kami. Kasi sayang kung walang memories na maganda po. Honestly, 1 year kami nag-prepare ngayon na national. As in, to the point na magte-training kami sa sakripisyo sa lahat, sa academics, balance. Especially ako, hindi lang ako student athlete, I am also a working student din. So, kailangan lang time management. Gagawin namin yung best namin lahat kasi 1 year naman kami nag-prepare. Sinabi ko kanina na halos minsan twice a day din kami nagtitraining and especially yung mga coaches namin, grabe din yung effort. Especially kay Coach Brian, kay Coach Joshua, kay Coach Sal, and kay Sir Mario Villanueva na walang sawang sumusuporta sa amin. Start po agad po kami ng training kasi meron po kaming aim na goal po talaga na manalo po this year po. Nabawiin po namin yung mga talo namin last year na mas porsigihan po ngayon. Yun po yung pinanguhugutan namin para sa goal po namin. Padayon Bicolano para sa ginto. Ang swimmer na si Erboy Etchage,
porsigido na maotro niya ang sa iyang magayon na performance kan Prisaat 2025 kung sa inakasungkit siya ng gold medal maski primero pa lang niyang makabali sa National Prisaa. Huli ka ini, doble kayod sa pag-ensayo si Airboy. Pinag-igiyan ko din po yung pagtitraining and yung kahit may ginagawa sa school, parating pa din nandyan sa training kahit wala si coach. And ngayon, in-expect ko na sana makuha ko yung 3 event na in-expect ni Coach Bing last year na makukuha ko ngayon. And sana makuha ko yung 3 breast at ma-gold ko ngayong year. Kahit sobrang hirap, pinopush pa din kami ni Coach Bing and nagpapasalamat din kami na yung tiwala sa amin ni Coach. Kahit pasaway, medyo hindi napapagalitan kami. Ginagawa pa din namin yung best namin para maipakita ngayon yung gagawin namin para maipakita namin yung training talaga na ginawa namin ngayong taon. Sinabi man ni Mr. Miggy Perez, Sports Director ng University of Nueva Cáceres, asin ni Prisaa Region 5 Vice President Ruel Bing Rosales, diing katapusan ng adjustments asin preparasyon kan sa indang delegasyon para sa laban na ini. So far, we're doing pretty good. We started preparing for the nationals right after the regional Prisaa. So from there, continuous naman yung training nila. Up until nung pagdating namin dito yesterday, right off the bat, nag-training sila kaagad dito. We are really hoping na we will get a lot of gold. If not, we'll be able to generate medals so that worth it naman yung pagod and then yung support na binibigay sa amin. Isa sa crucial kasing aspect ng competition is yung condition ng mga bata after the travel. Ang maganda sa ginawa ng NCF is that when we arrived early, nakapag-adjust kagad sila sa climate. Some of them were able to visit the playing venues already and practice sa playing venues for familiarity. And if the venue naman is not yet available, yung alternative na venue na pwede lang mapaglaruan, considering the climate will still be the same. So, maganda naman yung adjustment nila and they're still trying to find the best physical condition given the climate. So, hopefully, maganda pa din ang kalalabasan kasi nakapagpahinga naman sila na maayos na. Yeah, since Bicol will be the largest delegation in this year's National Prisaa, so syempre tayo din na may pinakamalaking pasabog and we expect na to contribute to the liveliness and the festive mood of the opening. And we really prepared some chants or yells so that we will show that we are part of this big celebration for private schools, which is the Prisaa. Ang opening ceremony gigibuon sa May 9, 2026 sa Panaad Stadium, Bacolod City. Haliig di sa Bacolod City, Negros Occidental, kay ba ang GNN TV48 Naga para sa National Prisaa 2026 coverage. Dilan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istorya ang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palumanya, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today.